Hi guys! Welcome back to my channel. From my last video, may nagtanong sa akin kung paano ko ginawa yung video ko at ano ang ginagamit ko na software. So today, gagawa ako ng video about basic edits and techniques gamit ang Adobe Premier Pro. So, ito guys ay basic lang at it's so very simple. Sana makatulong ito sa inyo at sana ma-improve yung editing experience nyo and you can make a video like a professional. So, first guys, kailangan mo muna gumawa ng video with 4K resolution, 4,000 resolution. Kailangan mo kasi ito guys kasi may posible na mag-zoom ka or mag-crop kasi kailangan natin ng more space. So, yan. Una, punta muna tayo dito sa new project. Click lang natin at saka gawa tayo ng title like for example, test. Test. Yan. And then, i-okay natin. Yan, dito na tayo sa timeline. So, punta tayo sa assembly. At saka hanapin natin yung video. Ayan. So, i-drag lang natin siya. Ayan, drag here. Ayan. So, yan na yung video natin. So, makikita mo yan. Yan yung mga yan, pwede mo siya i-adjust dyan. So, sunod naman, punta tayo sa editing. So, ang gagamitin natin ay yung selection tool at saka yung result tool. So, guys, kailangan natin i-remember yung keywords is V and C. V and C. Okay guys, para mas madali natin siya wag na natin siyang i-click pa doon sa monitor, mag-keyboards na lang tayo. So V and C guys. So sa result tool, gagamitin natin yung result tool kasi pwede natin i-cut yung mga videos natin. So pwede natin siya gamitin para i-choose kung saan dyan yung ayaw natin makita or i-cut natin na gusto natin i-delete. Ganyan. So, ang result tool ang gagamitin natin guys. I-cut lang yung mga videos natin at i-delete yung videos na ayaw natin. Yung pangit na videos, ganun. For example, in this moment, pinapikita ko yung yung item at saka kinat ko siya kasi gusto ko siyang i-zoom or i-crop, gano'n. Kahit anong gusto nyong gawin guys, para ma-focus sa items lang. Okay. And then, punta tayo sa effect controls at i-choose natin yung scale. So, for example, nilagay ko sa scale 200. 200 yung ginamit ko kasi ito yung maximum na scale na para gamitin natin sa 4K resolution. So, ito, dinrag ko siya. Drag ko siya kung anong gusto ko i-focus, kung saan gusto ko i-focus. Yan. Drag ko siya. Tingnan mo. Yan. So, pinakita ko na sa scale, so, yung sa pag-zoom natin sa items, ito yung resulta niya guys. Tingnan nyo. Animation. I-cut natin gamit ang razor. Mag-select ako part ng video na to. Mag-select ako kaya nandito. Okay, dito yung i-select ko. And then, punta ako sa punta ako sa scale kasi gagawa ako ng animation. So, punta ako sa scale at lagyan ko siya ng 150. Ganyan. Ay, 1.5. Okay, 150. Yan. So, iselect ko naman siya at saka sa gitna ng video na to, gusto ko gawin ng, for example, 200.
Ayan, para mas ma-zoom yung item natin. Ayan, dyan. So, dito balik naman tayo sa 100. Tsaka makikita nyo, meron akong zoom animation dito na parte. Ayan. Yun, yung nag-zoom in, zoom out siya, guys. Yun ang ginawa ko. Also, you can move your video. Kaya nito, dito sa scale, lagyan natin ng 200. At saka, i-move natin from this side. Ganyan. Para mukha siyang tingnan na yung camera nag-move from left to right, or I don't know, right to left. Ganyan. So, ganyan natin. I-move natin, ganyan. And then, you can see. Yes, yan na po yung maging result niya. Ayan. Para tingnan natin siya na nag-move yung camera. Okay, so dito naman, for example, may gusto akong i-cut yung, what do you call this? Yung moment na ayoko makita sa video na to. So, I will delete it. I-erase ko siya, tapos i-connect ko naman sa dito. Yan. Mag-erase ako ng scenario na ayoko kasi pangit ako dito or ganyan. Whatever your reason is, i-cut mo siya, i-crop mo siya. And then, pagkatapos niyan, pag ma-crop mo siya, punta ka naman dito sa punta ka dito sa scale para hindi malaman ng viewers na kinat mo yung video mo. Parang ganito, ganyan yung effect niya. Parang hindi naman masyado halata na may dinelete ka na part doon. I-scale mo lang siya. I-drag ko position. Ayan. So guys, sa dito naman, para i-scale natin yung timeline natin, gamitin lang natin yung Alt K and then scroll up, scroll down yun lang, guys. Ayan. Tapos pipiliin natin dyan. And then, pagkatapos, hahanap tayo ng moment para i-speed duration natin. Ayan. Speed duration natin. For example, lagay natin 400. Ayan. So, kung tingnan nyo, ganyan na siya, guys. So, mabilis na siya. I-drag mo lang yan. Continue. But don't forget, guys, before kayo change moment, don't forget to scale it again para hindi naman halata yung yung kina-crop nyo na moment na yon. Ganyan. For example, masyadong mataas ito, magka-crop ako. Ayan. Crop ako dito hanggang dito. Ayan. I-crop ko siya, delete ko siya. I-scale ko muna siya, for example, 200. Ayan. Para hindi masyadong halata yung dinelete natin na moment na scenario. Ganyan. So, maging ganyan siya, guys. Ayan. Yan na po yung effect niya, guys. Scale muna bago pag mag-crop kayo, huwag kalimutan mag-scale. So, dito naman, guys, kung gusto nyo lagyan siya ng mga titles, like mga fonts, kung gusto nyo ilagay yung mga emoji or whatsoever na gusto nyo ilagay para mas maging more interesting yung video nyo. So, tuturuan ko kayo dito. So, dito, magpunta lang tayo sa file. And then, title legacy. Dito tayo sa legacy title. So, nothing change.
just press OK guys, and then yan, makikita nyo na yan. And dito marami kayong mapipilian, marami ang pwede nyong gawin dito. For example, gawa tayo hello guys, yan, hello guys, yan dito, yan. And then pwede natin siya i-drag para malaki or anong size na gusto nyo, ganyan. So pwede din natin siya, pili tayo dito, pwede din dito sa legacy title styles, pwede bold or with shadow, yan, maraming font dyan guys na iba-iba na pwede nyo pagpipilian. Ayan, drag lang natin, ayan, and then pwede natin siyang lang, ano ba, pwede natin siyang lagyan ng background, ayan, like that, background, lagyan natin siya ng background color, lagyan natin red. Okay, lagay natin ng red color. Okay, and then ganyan. Tapos, nakatakip yan dyan. Ilagay natin dyan sa likod ng hello guys natin. So, gawa natin right click, and then punta tayo sa arrange. And then, send to back. Ayan, makikita na natin yung hello guys natin. Yan, kayo na bahala guys kung anong gusto nyo, saan nyo gusto ilagay yung mga text message nyo. Okay? So, dito, i-grab natin siya, ilagay natin dyan, sa ibabaw ng timeline natin. So, ganyan na yung maging effect niya guys. And then, punta naman tayo sa opacity, lagay natin 0, and until here, lagay natin sa gitna at lagay natin yung 100. Ayan. Tapos tingnan nyo yung ano niya, yung effect niya. Yun, unti-unti siyang nagpapakita. Ganun. Meron na siyang effect guys. So, hindi ko alam kung paano siya sabihin. Basta ganito na guys. Ganyan. Yan, you see, hindi siya masyadong malinaw. Ginawa ko siya ganyan para mas maganda yung ano natin, yung mga text natin, ganyan. Ano ba yan? Text ba yan? Basta alam nyo na. And then, lagyan naman natin siya ng 50. From dyan, drag natin dito sa position. Linya na position natin. So, ganyan na siya guys. Paitaas na siya para mas maganda. So, sa rotation na naman, lagay na dyan natin. Tapos, lagay natin like 180. Pwede natin lagay ganyan guys. Pabaliktad. Kung ano man lang gusto nyong gawin. Kayo na bahala guys. Kung anong gusto nyo. Pwede pabaliktad, pwede may effect naman siya. So, sa rotation, 180, ay ganyan siya guys, ganyan. Yan. Ano ginawa ko? Basta. Yan guys. Yan na yung maging effect niya. So, nakabaliktad na yan. So, kailangan naman natin ng rotation, pabalik na naman. 360 natin. So, ganyan na yung apply natin. Ganyan na yung result niya, guys. Ganyan. Ayan. Tapos, i-drag lang natin kung saan natin gusto, sa anong part natin siya gusto.
I-drag lang natin. Then punta tayo sa opacity. Lagay natin 100 and ganyan. Ayan. So, kung tapos na tayo sa lahat nating gustong gawin sa pag-edit natin, ready na tayo sa pag-export. So, kung tapos na yung lahat guys ha, kung tapos na yung lahat, yung mga transition nyo, yung mga graphics nyo, yung mga emoji, mga fonts na nilagay nyo doon sa video, kung tapos na yung lahat, magpunta naman tayo sa file, and then click mo yung export, and then media, or Control M, and then dito, kailangan natin yung H264. Yan talaga yung kailangan natin guys. And then dito naman sa video, kailangan natin yung HD na pang YouTube is 1920 guys. And then sa height naman 1080. So dito sa baba, kailangan natin dito CBR sa bitrate settings natin. As a target bitrate, kailangan 20. Yan lang. So, wala nang iba. The other option guys, okay na yan. Yung export nyo, dapat nakaklik na yan. Ayan. So, wala nang iba. No need to touch na guys. Tapos, i-export mo na siya. At ready na yun para sa uploading our videos in our YouTube channel. So guys, I hope you like it. I hope this video tutorial help you to make amazing videos for your YouTube channel. And guys, kung like nyo yung video na to, please put a like and please comment below. Comment below kung ano pa ang gusto nyo na gagawin ko, like baka gusto niyo transition, graphic effects or sound effect at marami pa iba. So, guys, comment down below para gagawa natin sa susunod natin na video. So, thank you guys for watching this video and see you on my next video.